Tagalog ako. Oo lang ako ng oo. Yes, good afternoon! Narin naman kita. Another lagaw. Secret na na. Kung ano na, excited ako kay Malali. Ang mga ma-attend. Pili ka join sa raffle. Kanang raffle. Mali naman daw sa raffle. Mawin sa dinner. And you know, sino ang mo sa dinner? Si John Estrada. Alam mo si Derek Ramsey. Ay, ba! Sa mga tita. Aray, nulat pa ako yung date. Tama? Nagwa na siya. Peter TV! Okay, bye-bye! Yeah! Rin ako sa Iloilo Convention Center. Kag-excited ako, mabit si John Estrada, kag-direct Ramsey. Yeah! Sige. Goodbye! Let's go inside! Marami na uya ako sa akong hair flip there. Si Ortia, bili niya lang ko din sa sulod sa Convention Center. Sige. Bye-bye! Arina! Masunod na ko da, dira sa dog. Are you ready? Okay. 1, 2, 3, go! Kaya ko! Mamimigay na ulit ako ng ramo! Panabahan natin si Ma'am! Ma'am, congratulations ha! R137 Confirm! Sino dito, yung ramdam nila 2019 is yung taon nila? Saka lang. Sige. Talaga? 5, 6, So guys, hindi ka na papatagalin. Isa sa mga Long Reach Ambassadors, Mr. Ja Estrada! Maayong hapon sa inyong tanan, mga palangga! Aray ko. Yun. Kadali lang. Pila. Masakaman ko. Dahil special kayo. Mga kaibigan, ladies and gentlemen, Derek Ramsey! Grabe yung result, mga long reachers. Talagang nawala yung acid reflux ko, mga long reachers. Sabi ko, tapos, After 1 week, tinawagan ko, John, saan ba ako pwede kumuha pa ng mga PICAP? Kasi sobrang effective sa akin. Gusto ko bigay sa mami at sa daddy ko. Everyone! Ari na naman ako. Kagupuna ko si Sir Jeff of Long Reach. Dugay na kami napanita siyang equipment, actually distiller. Gid na convert niya sa water to alkaline. And ano namian ko kay ini, portable, kag affordable. Gid. So mong i-activate nato. Na-excited ako. I-activate nato na nato niya. PICAP. Wala. Ito, mapapansin nyo, pwede siyang pangregalo. Gani! Alam naman natin na ang tubig, importante sa katawan natin. Ngayon, dapat nag-replenish ka ng water every day. Kaya sabi ng mga doctor is 8 glasses of water or 2 liters ng water. Okay, maganda dito. Okay, ito siya. May filter sa taas, sa takip, then dito sa loob, sa baba. Okay? Kaya pag ito, lalagyan mo ng tubig, sinake mo siya, kailangan up and down. Okay, naririnig nyo. Okay, mga ano yan, mga tourmaline stone, gemstone. Okay, sila na convert into alkaline. Mga stone galvitano sa Ari Subo. Yeah. Since bago pa lang siya, kailangan natin i-activate siya. Okay? Ma-activate mo siya using hot water. Okay, ang gagawin mo lang, maglagay ka ng konti. Ayan. Then, takbo mo siya. I-shake mo lang siya. Okay, pagka-shake mo, then tapon mo lang siya. Tapos, ulit-ulit. Kung mapansin nyo, medyo malabo pa siya. Siyempre, galing siyang factory. Okay, tingnan natin para makita natin pH level. Ito,
drop tayo siguro mga 3 drops. Ayan. Napansin nyo, nagkulay blue. Okay, meaning alkaline yung tubig. So, bali, we do it 5 times. Sir, no? Hanggang ano mawala yung, hanggang luminaw yung tubig. Yay! Finish na! Yay! 5 times! Rina. Yay! Yay! Pwede na siya! Pwede na natin i-use! Yes. Thank you very much, Sir Jen! Welcome. Try pagpuli natin sa balay karon, testingan ka na siya! Yeah! Excited ako maging scientist! Grabe, mga bebe love, kamahal maging scientist, pero okay lang, at least i-treat na siya as investment, diba? Kaya mas mayo na nang magasto kita subong sa dako, pag sa ulihi, wala tagalastuson, kaysa sa magkinuripot kita subong, tapos sagad kita na masakit sa ulihi. Wala pa natapos sa ton shopping, guys, kaya rin kita subong sa SM Haro, mabakal kita sa another control. Hello everyone! Welcome din sa ako ng laboratory. Naton kung makakonverted man bala ang 5 cups ang aton nga ordinary water into alkaline water. Before we begin, makanda kita na isang instrument test. Tada! Kung kanda ka mo sa experiment sa inyo bilang school, I suggest na magamit din ka mo sang branded nga mga litmus paper. Kaso sa aton diri kay naga-experiment pa lang kita, for our personal use, nagbakal kami sang generic lang din nga litmus. So lang tagunta diri sa aton nga mga control kung naga-work good man ang aton nga litmus paper. Aside from litmus paper, may ara pa din kita nga pH tester. Testingan taman. Kung nakita nyo kung acidic ang aton nga tubig, nag-turn siya yellow to red. Kung base naman, turn ang ating tubig color into blue to violet. Subong ato naman nga 5 cup ang butang natin sa test. Kasi kung na-convert na din man siya sa alkaline water. Type of water. Kita niyo, compared sa una kanina, hindi medyo may pagka-basic siya. Nakita nagpunta ko sa blue. Water number 3. Di ba siya ganit pang exercise? Imagine 2 minutes ka nga naga mild barbell. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Water!
medyo confused ang ating mga litmus paper, magamit naman kita sa pH drops. Confirm natin kung confused or unconfused sila. Okay! Na, subong, ara naman kita sa second natin na test. Nagtawin ko, neutralize natin ang aton na mga water using the alkaline water. Again, convert natin from our pH cup. Ayun! I-challenge pagin natin ang pie cup. Introduce natin ang mga apat kabilog nga different types of drinks nga favorite ni Gil. Ang tawag na kung anong epekto la kung amon natin nga lawas kag permi kita nagainom sa mga drinks nga amon ni. Oh, banahan kong inyo ginapanumdom. Amo gani, testingan ta naman ang aton nga litmus paper. Challenge kapag ang aton nga pie cup ay natawag na kung man-neutralize yung pagit ang aton nga mga tubig na dinhaluan ka na sa favorite naton na drinks. Yan. Revelation! Ang aton first drink is sparkling water. Sparkling water, somehow na-neutralize ang tubig ta using additional 5 ml. Nagtaon ta naman ang drink letter B. Bali 20 ml ang aton naging dugang water. For our drink letter B, this is alcohol. Mga paborito, kita mag-inom-inom kada gabi. For our drink letter C, dugangan ta siya 10 ml ha, ng alkaline water, halin sa atin na 5 cup. Kag revelation, ang aton nga drink letter C, soft drinks. Soft drinks ang tawan nyo. 10 ang gidugang ko, di hari 20, hari 5 lang. And for our last drink, lang taon ta, butang ta 5 ml kung kaya. For our letter D, this is a drink favorite sa mga athletes. Yeah, you're right! Energy drink. Ano? Yan ang kita green, blue, medyo yellowish din. Lang pa. Ay, yun ang akin. Ayun! Blue, that's alkaline base siya, no? So, green, yellow-green, neutral. Halos neutral ng water 1 natin. Ang aton nga yellow to red acidic. Medyo dali nag-yellow. Ito yung part sa water number 4. Ang final naton nga pagpilaw sa aton nga pie cup. Nataon ta kung almost after 30 minutes na kita no nag-experiment. Nataon ta kung alkaline man siya gihapon. Let's see. Water. Yung nakita. Okay, water number 1, purified water. Water number 2, this is tap water. Sa gripo lang natin. Water number 3, this is a distilled water. And water number 4 is also a distilled water. Okay, nakita man natin nga ang aton nga pie cup naka-convert sa aton nga regular water into alkaline. And it also helps neutralize sa
alam kung gusto nyo pag nga mag-experiment kita, kung anong gusto nyo nga ipa-test sa akon nga lab, contact nyo lang ko. I-follow nyo akon nga Facebook page. Yeah.